I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Good morning sa ating mga kabalitaktakan ngayong ang umagang ito. Thank God it's Friday! Yan, nagsama-sama na naman ang inyong tatlong makukulit na dynamic trio na magbibigay sa inyo ng inspirasyon at katatawanan ngayong umagang ito. Ang makakasama nyo ang inyong Gentle Giant Charles Limon. Kasama na rin sa dynamic trio ang Mamshi na raketera at talaga namang bungangera minsan, di ba? Minsan lamang naman. Tatapusin natin ang linggong ito with a blast. And sa mga nanonood dyan, pa-share na rin naman ang ating live streaming. Oo, pero syempre hindi magpapahuli ang nag-iisang minion in the house na sana naman kaya ako magdodora over the weekend. Ikukwento ko yan, pero bago ang lahat, bangon-bangon na mga kabalitaktakan. Huling araw na po ng linggo ang ating pagsasamahan. Kasama pa rin ang Dynamic Trio. Maghahatid sa inyo ng mga kwentong napakakulit, nakakamangha at nakakabilib. Kaya tutok lang. Gusto ko yun. So there are ways, a lot of ways para matutukan nyo ang Dynamic Trio. Kung gumagamit kayo ng Digital Smart TV, you can scan those Digiboxes at mahahanap nyo kami sa GNN channel or the Highland TV channel. At kung ano naman yung regular na TV lang at pwede nyo pong gamitin ang inyong antena, ipihit lang sa tamang direksyon at alam naman namin ang direksyon na yan ay papunta sa amin. Oo, pero kung ang direksyon mo ay pauwi pa lang at o kaya naman ay papunta ka pa lang sa iyong napakaagang trabaho at wala ka ng access sa television, you can watch us live na live sa aming stream sa Facebook. Our Facebook page is Regional News Group RNG Luzon. Meron din po kaming live stream sa aming YouTube channel RNG Luzon. Pwede nyo kaming silipin kung saan kami nagpupunta, kung ano-anong updates sa amin pang ibang social media platforms. We have our TikTok, Twitter, and Instagram. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, at upang ating simula ng ating umagang ito, atin mo nang alamin ang latest weather update ngayong umaga ng April. September! Agad-agad! Oo. Ikaw Ano ba yan? mahal kong Maynila nandun na yung utak ko eh. Ayan, atin mo nang alamin ang ating latest weather update ngayong umaga. Ang araw ay sumikat kaninang alas 5:38 ng umaga at inaasahan naman itong lulubog mamayang alas 6:11 ng hapon. Ang pinakabalamig na temperaturang naitala kaninang umaga po ay 16.8 degrees Celsius. Dito po yan sa Baguio City at inaasahan itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 24.6 degrees Celsius. Kaya naman mag-ready-ready lang sa inyong mga jacket upang kung mag-iba man ang temperatura, nako, ready tayo. At may mga iba't ibang availables na product mula po sa PAO na panangga natin mula sa iba't ibang sakit, sipon, at anumang sakit yan. Oo. Uy, lumamig. Ay, uminit ba? 15 Uminit. kahapon? Oo. 15 eh. Oh. Anong susunod sa city? Ano? 8. Utso. Nakakainis. Alam mo ba kung... Ay, hindi na. Alam mo yung taas ng energy ito, ko eh. meron akong tanong. Tapos bakit, biglang nabasa ko lang to sa group chat namin. Bakit daw nagsasabi ka ng putek kapag ikaw ay galit? Bakit? Because we are mud.
Ayan po. Hindi po namin, we're not meant Nabasa to destroy your energy this morning. Oo nga naman. Ano ba Sorry yan? na sinimulan mo kasi ng wali na Oo joke, nga. ma'am, si Sheki. Ikaw kasi. And also, hindi mawawali naman kasi naki-update tayo sa Mhm. COVID cases natin sa Hong Kong. And nung nag-start nga tong taon na to, Aha. they really have a surge in COVID-19 cases. However, ngayon po ay binabana at ni-revise na ang Oy. restriction sa paglabas sa Hong Kong. Yun nga, again, na nagbigay na sila ng instruction na pwede na po ang dine-in services na Oy. from 2 to 4 people per group na, while the limit on household gatherings has been lifted entirely. Entirely yan Oh. And most sports and entertainment facilities can now open. However, bars, barbecue pits, beaches, swimming pools, and other water sports Nako. premises must remain closed until the next yun phase lang. of Bakit relaxations. naman? Yup, the date of which has been confirmed by the authorities. So sa mga ka-OFW natin dyan at mga morning barkada natin nanonood sa Hong Kong, kahit na ho nagluwag na ang restrictions, please make sure na sumusunod pa rin tayo sa tamang protocol kasi ang average pa rin nila is 600 to 800 cases a day. Araw-araw. Grabe Oo. naman. Naku, dami pa rin Since yan, January na Oo. na-hit sila ng COVID-19, 9,000 na yung casualty nila. So, kahit na nga nag-ease pa rin ito, kahit naman dito sa Pilipinas, 'di ba? Tama. Even though there were already ease sa pag-protocols natin and travel and others pa rin, Oo. just be sure that you get yourselves vaccinated. pa rin. Oo, Tama. speaking of getting yourselves vaccinated, no? Dito naman sa Philippines, nako, kahit naman po fully vaccinated na kayo, dapat kumuha na tayo ng ating booster shot kasi nag-war na po ang Department of Health na pwede daw tayong magkaroon ulit ng panibagong surge na pwedeng umabot ng 300,000 or 600,000 Ako. a day kapag hindi pa daw po tayo nag-ingat kasi masyado tayong naging lenient, ano? Oo. Parang okay lang. Nag-lapse yung Oo, kwan, parang okay naman protocols. wala naman Ang problema, meron nga pa rin tayong mga variant na bago. Parang dati, no, nung ano yung unang variant natin? Yung, Yung UK COVID-19 variant. Oo, UK. Oo, and then, Yung strain galing sa UK. hindi natin Oo. inakala na magkakaroon ng Omicron, which is, mas ano pala siya, no, medyo mas malakas pala ang transmission niya or mas Delta muna. mabilis. Oh, yes, Nag-Delta, Delta, tapos yes. nag-Omicron. Yes, Oo. hindi nga natin in-expect na magkakaroon pa ng another surge. So, iiwasan po natin bago pa tayo ulit mailagay sa panibagong surge, so mailalim sa kung ano-ano na namang restrictions and pahirap sa buhay nating mga Pilipino, tayo po ay kumuha na ng ating mga booster shot. Oo, kasi Yes. mababa. Tas yung iba nga, dinodonate na natin sa ibang bansa kasi nga mag-expire na siya. Hindi pa natin nagagamit. May. Oo, dito Oo. nga sa Baguio City, 39% pa lang of our population have taken their second dose. Oo. Mababa yun. Oo, mababa. Pero, Oo. or booster shot yan. Booster, sorry. Booster 39% for the first Oo. booster. Ayan, oo. Kaya Tama. dapat pa rin tayong mag-ingat. Siguro ang isaalang-alang natin palagi, no, kapag lumalabas tayo, paano yung mga makakasalamuha ko? Paano yung mga maaapektuhan, ano, na kung Oo, magka-COVID sa family tayo? mo, no? Ang hirap kayo magka-COVID. Diba? Sobra. Oo. Ako. Ilang- Ako ayoko. September. Feeling ko kasi September ako rin. ka nun. Charot. Feeling Yun, ko ako rin. yun ata diba? yung Remember? start ng Delta dito sa Baguio. Mm-mm. Kaya nakuha ni Mama, and unfortunately, since nasa isang household kami, ako Yes. ang kapal pa ng mukha ko kasi I already took my second vaccine. Oh, noon. yeah. Na ano na ako, na second shot. Tapos sabi ko, tabi-tabihan ko pa yung nanay ko. Tulog-tulog pa ako sa tabi niya. Oo. Hanggang sa talagang she tested positive. Tapos asymptomatic ako hanggang sa naging Oo, symptomatic. So, that's the thing kasi kahit na we are fully vaccinated, kahit kayong mga may booster shot meron pa rin ang chance na magka-COVID ka pa rin kahit na kompleto ka na. Kasi depende pa rin yan sa resistensya. Kaya ngayong mga fully vaccinated, kailangan pa rin nila ng booster shot para mas talagang malakas yung paglaban natin dito sa COVID-19 na hindi matapos-tapos. Diba? Sana matapos na din. And speaking of matapos, yung mga employer dyan na hindi pa daw naguhulog ng kanilang mga
contribution sa kanilang mga empleyado nako. Nako. Kailangan nyo na pong isettle yan kasi recently dito po sa Baguio City, nag-ikot po ang SSS Central Office kung saan naghain na po sila ng 15-day na overdue or palugit sa ating mga delayed na mga employers na isettle ang kanilang account. Kasi nga din naman, pwedeng mag-avail yung ating mga kababayan nitong tinatawag natin na program for the delinquent payers. Ito po yung pandemic restructuring program ng SSS kung saan yung mga hindi naghulog noong pandemic, for example, kasi nga din naman walang kita, walang maihulog doon sa contribution ng empleyado, pwede nyo na pong i-settle yan sa SSS at kung may penalty man po ay mawe-waive po ito, i-waive po ito ng SSS. So wala po kayong dapat na isipin na penalty na babayaran kapag kayo ay magko-contribute or magbibigay ng contribution ng inyong mga empleyado. Naman. Kasi Oo. napaka-important Sobra. Kung hindi naguhulog yung boss mo or yung manager mo ng contribution, hindi ka makakakuha ng iba't ibang loan, yung benefits. Kahit yung basic benefits lang Calamity sana. loan, Calamity, mga ganon. sickness, and also housing loans kasi are important kasi tayo naman, we're all looking forward to own our own. Tapos ano pa, and gradually, ang SSS kasi inaayos po nila ang bagong mga requirements for restructuring your loan. Pero ito kasi sa mga employers natin, siyempre maiintindihan natin na medyo nga, may delay nga kasi Oo. bumabangon pa sila. But indeed, tayo po as empleyado, mag-follow up tayo sa Tama. employer natin. Or kung hindi man bayad yan, there is a minimum of 520 per month na pwede pong ma-take advantage natin. Kung hahatiin mo yun sa dalawang payment, mas magaan pa yan. And they allow quarterly payment which is every 4 months. So, mas magaan nga siguro siya or depende po sa inyo kung paano nyo babayaran. But again, that's very important for you to check on your SSS Oo. benefit And and payments. even nga yung mga miyembro. Ng members. pamilya. Yes. members. No, what I mean is yung mga SSS members na they tested positive before. Oo. Nagamit din nila ang SSS. Malaking tulong din ang binigay ng SSS para po sa mga kababayan po natin na talagang tinamaan ng COVID-19. Kaya sana po, kahit na as early as now, as early, as young as you are, dapat magkaroon po tayo ng ganitong mga, kailangan ko naman ng ganito. Yung PhilHealth. Oo. Diba? Very important talaga yung mga yun sa buhay ng And isang doon kasi tao. natin kinukuha yung mga senior citizen, they also get their Pension. retirement or pension. Yes. So, sa tingin natin, parang ang bata kong nagtrabaho din, Tapos parang ngayon, ikaw din. I mean, Diba? di ba, Oo. ma-earn naman natin siya. So, maliit na contribution, ma-reap natin siya after a few years that we have been paying. At ma-reap na din ng isa nating former OFW ang kanyang pinaghirapan sa pagtatrabaho niya abroad. Yan ang ibibida ko mamaya sa Piece of Check. Mamaya naman po, dito po sa probinsya ng Benguet, ating silipin itong isang pagdiriwang na nagsusulong sa turismo, kultura at tradisyon po ng probinsya ng Benguet. Mamaya po makakasama natin live via Zoom si Dr. Ryan Ginaran mula po sa Provincial Office, Governor's Office po ng probinsya ng Benguet upang alamin kung ano itong programa nila para po sa probinsya ng Benguet. Yes. Ayan. Kaya tuloy-tuloy pa rin po ang mga impormasyon, kwento at kung ano-ano pang mga kakulitan at kalokohan na ating pagdadaanan ngayong umaga ng Biyernes. Oo. Kaya tutok lang, huwag kayong aalis dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan! Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako.
Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business na pabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ang korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalo mumulad ang mga kubantibo. Ganito dapat ang batas, nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Subin, ang inyong trabaho ng Senado. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiglas for healthier Benguet. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin, alas 7:20 na ng umaga.
Welcome po sa ating tirada sa umaga kung saan ngayong umaga po ay ating pag-uusapan ito pong isa pong magandang proyekto no na or isasagawa po ng probinsya ng Benguet para po sa promotion ng kultura at pati na rin po sa turismo ng probinsya ng Benguet. Ngayong umaga po makakasama natin live si Dr. Ryan Ginaran po mula po sa province of Benguet. Ayan po. Sir, good morning po. Magandang umaga sa ating lahat sa nanonood ng RNG Live. Thank you for having us here. Ayan, good morning po sir. Ayan po no. Sir, unang katanungan po, may we know about this project po or itong event po ng Province of Benguet called BIAG 2022. Ano po ito sir at ano po yung aim natin para po dito sa nasabing event po? Okay, yeah. So, alam na po natin yung usual na festival dito sa Benguet, yung Adivay po. Ano? So, last year, nung huling Adivay, mukhang bitin na bitin ng mga mga tao natin ano, sa mga pagdiriwang dahil nga sa pandemyang ang daming limitasyon. So, sabi ni Governor, marapatin natin na siguro ulitin din ito. Magkaroon pa rin tayo ng mga pagdiriwang no, sa unang bahagi ng taon. Nakita din natin kasi dito yung sobrang partisipasyon ng mga kabataan. Ano, gustong-gusto talaga nilang lumahok sa mga aktibidades ng probinsya. So, ang grupo namin sa probinsya, sa Governor's Office at mga iba't ibang departamento ng provincial government, nagpulong-pulong kami at naisip namin na bumuo na lang tayo ng isang pagdiriwang ulit, isang festival, hindi na month-long na gaya ng Adivay, pero week-long. At gaganapin ito dapat sa unang kalahati ng taon dahil ang Adivay ay sa Nobyembre. So, Abril siguro natin gaganapin. At bakit natin tatawaging BIAG? No? Siguro lahat tayo naranasan natin na lahat tayo ay dumaan sa pagsubok ng buhay at sa pandemyang ito natutunan natin pagpapahalagahan ang buhay. So BIAG no is literally means life. So BIAG or life din ay isang common vision ng lahat. At ang salitang BIAG mismo ay kahit sa iba't ibang pangkat etniko dito sa Benguet, sa Ibaloy man, sa Kalanguya, sa Kangkanay, sa Ilocano, no? Ang BIAG ay isang common term to symbolize unity for everyone. Pangatlong dahilan siguro ay nagdiriwang din tayo ng World Art Day pag April, no? Ang UNESCO World Art Day ay April 15 at sinasabay na rin natin dito yung selebrasyon ng arts and culture. At pang-apat, gusto natin magkaroon ng isa pang festival. So, it's giving BIAG or life to another festival that would complement no, sa panahon ngayon, sa first half of the year, ang dami nangyayari. Meron tayong panagbanga, di ba? Tapos nagkakaroon din tayo ng Strawberry Festival sa La Trinidad at ang mga iba-ibang munisipyo din dito sa probinsya ng Benguet ay like ngayon may Bindian Festival sa Kabayan at meron din sa Bukod. So nakikisabay at magko-complement din itong BIAG Festival. Pero talagang ang focus nito ay apat. No? Kaya nilagay ko po dyan, Life and Heal. No? Apat ang focus nito. H is for health and wellness. No? Itong apat na acronym na to no? sa Heal ay nagsisimbolo ng kung ano ang buhay para sa Benguet ngayon. No? So health and wellness, then healthier Benguet. Sabi na ating Gobernador Dr. Melchor Diclas, healthier Benguet po talaga ang goal natin. At ano ba mga health activities natin? No? Gaganapin kasi ito sa April 25 to 29 po sa Kapitolyo. Medyo limited pa rin ang crowd dahil alert level 2 pa rin naman ang kadamihan ng probinsya sa atin at kailangan nating i-observe ang minimum public health standards. So, i-live stream na lang natin karamihan ng mga events, no? Yeah. Ayun. So yun ang buod, no, kung bakit na-conceptualize itong BIAG Festival. Ayan. Isa-isahin ko ba yung mga aktibidades or yes, sir. Give us a rundown. Abangan nila. Give us a rundown, sir. Right, a rundown of activities for April 25-29. So Heal, no?
Health and wellness for a healthier Benguet, ang letter H. Meron po tayong health station sa provincial capital. Sa health station na ito, may libreng mga serbisyo pa rin. COVID vaccination, meron tayong weight management and screening, nutritional screening. Meron din tayong aktibidades para sa adolescent sexual reproductive health, no? Na IEC as well as STI screening. Meron din tayong blood typing, urinalysis, mental health, no, and psychological consultations, Zumba sessions, and other games. So most of these are directed to the youth, but of course it's open to everyone. And then we also have spiritual health. Meron tayong indigenous rituals sa pagsimula ng event natin sa April 25, as well as an ecumenical service. Ang pagkakaiba nito ay ang ating mga inimbitahan ay mga kabataang pari at pastor. Sila po ang mag-lead sa ating ecumenical service. So under letter E, yung ating ecotourism and entrepreneurship. So meron tayong Young Entrepreneurs Fair, mga produkto ng mga kabataang mga business folks natin na mga kabataan. Nandun sa labas ng Kapitolyo, marami tayong stalls doon. So basically sa trade fair, as well as may painting exhibit na pwede rin ibibenta, no? Painting exhibit ng mga kabataan natin sa Capitol grounds. We also have gastronomic tours. Itong gastronomic tours, pinarapat natin na karoon naman ng debriefing and distressing. So may mental health activity to, as well as you go around the province eating, no, para sa mga empleyado. So we have 2 areas na pupuntahan sa Northern Blossom, Heights Place, tsaka Tayo Garden. So isang buong araw na mamamasyal ang mga empleyado, mga select employees. And sa south naman, yung Benguet Agri-Eco Farm natin sa Bulala, sa Uma Farms, at tsaka sa Pinderella. So yan, may 2 araw na dedicated for that. For letter A means adolescents and youth. Sa Benguet actually, 40%, no, ng populasyon natin ay 10 to 30 years old, which are basically adolescents and youth. So we will have the first ever 10 outstanding students of Benguet during the opening day. We will recognize 2 graduating elementary students, 2 graduating senior high school students, 1 tech box student, and 5 college students na nagpakita ng academic excellence, youth leadership, and social responsibility kahit na may pandemya. No? So first time po nating paparangalan ang ating 10 students. Meron din napakadami, no? Meron din tayong IYAMAN, which means thank you, pero ito din isang acronym na ang ibig sabihin ay inspiring youth, or rather inspiring young artists, movers, and achievers annual awards. So these are Youth Excellence in Arts Awards. Napakarami pa ating magagaling na mga kabataan na nanalo sa mga international at national na mga patimpalak, no? At papangarangalan po natin sila. Meron din tayong Provincial Youth Summit sa April 29. Pag-uusapan dito, mga cultural orientation and protocols para sa kabataan. Ano ang role ng kultura sa disaster management, pag-uusapan din yan. At sa hapon, napaka-importante po ang mental health natin. So meron din tayong talks on mental health and positive psychology sa hapon na yun. And letter L, no, living means living our culture and arts. So meron tayong book launching, Kaapuan Heritage Book Series ng Sanggunian. Ang librong to ay nilimbag ng probinsya, no? At Apo-ano ang focus ng libro na to. Meron din tayong Biag Creative Writing Workshop. So namili tayo ng 20 na young writers natin. At nag-imbita tayo ng mga Palangka awardees na, siguro sana sa nalalapit na panahon magkakaroon din tayo ng mga Palangka winners from our youth.
to discuss on short stories, essay writing, and poetry. Then we have musical competitions. Diyan pa rin ang ating mainstay, acoustic and battle of the bands natin na intermunicipal. We have digital arts competitions, lalo na yan ang lingwahe ng mga kabataan. At for the first time, we will be having social media awards. So parang Oscar awards siya, recognizing yung ating mga Benguet social media influencers. And we would like to highlight positive values, no, mga magagandang tourism sites, as well as mga aspirations ng Benguet youth through social media. And to cap it all off, this is also actually a recruitment platform para buuin natin yung BIAG na BIYAG, Benguet Indigenous Youth Arts Guild, sa lahat ng larangan at fields ng culture and arts, para meron tayong continuous mentoring ng mga kabataan sa kanilang paglilinang ng kanilang talento para sa ating probinsya, kabubuti ng ating bayan. So yun po ang mga mangyayari sa April 25 to 29. Lahat po yan ay sa Benguet Provincial Capital po. Yan, okay po sir. Sir, gusto ko pa sanang pag-usapan natin, pag-usapan palalo to. Pero sir, ayun po. Sir, maganda po itong rebranding para po sa ating probinsya ng Benguet. So siguro sir, message na lang po natin sa ating mga kababayan mula po sa Northern Luzon siguro na makipag-participate or ugnayan po sa inyo na gustong sumali din or maki-join lang po dito siguro sa iba't ibang events nyo, sir. And also, ang message natin sa mga kababayan natin dito po sa probinsya ng Benguet. Go ahead po, sir. Thank you. So mula sa ating governor at lahat ng ating opisyalis ng probinsya at mga munisipyo din, no, mula kay Governor Melchor Diclas, tayo po ay nakikiisa, no, na pagpapahalaga at pagdiriwang talaga ng buhay, na nalaman natin kung gaano tayo ka-vulnerable sa lahat ng pagsubok sa buhay, pagpapahalaga natin ng buhay. So as part of our celebration, makikita naman po to live online. May streamline na ating mga events para sa mga hindi makakadalo physically sa BIAG na Facebook page, as well as sa Public Information Office ng Benguet na FB page natin. Lahat po kayo ay inaanyayahan natin na makinood, at kung meron din naman kayong time ay pumunta pa sa Provincial Capital para tangkilikin ang ating mga produkto ng mga kabataang entrepreneurs at artists, at sama-sama po natin na paigtingin din ang paigtingin pa rin ang pag-iingat, no, lalo na't ang daming crowds gathering ngayon. Minimum public health standards pa rin po tayo as we celebrate BIAG, no, a celebration of health, celebration of entrepreneurship and ecotourism, a celebration of adolescents and youth, and a celebration of living our culture and arts and heritage. So magandang umaga po sa ating lahat, at maraming salamat ulit, RNG, sa ating pagpapaunlak sa amin. Yan. With that, sir, maraming salamat. Dr. Ryan Ginaran po mula po sa Provincial Governor's Office ng probinsya ng Benguet. BIAG 2022 next week na po yan. So abangan nyo po ang iba't ibang mga events po nila kung saan pwede nyo naman kayong makisali via online. Yan ang ating tirada sa umaga ngayon umaga na to. So magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. I will fight for boosting of our tourism industry. Economic growth corridor independent. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niya para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente.
sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Agbyag tayo amin. Yan ang binida kanina ng ating provincial capital dyan sa Benguet. And from the salad capital of the Philippines, let's go to the Agricultural Center in Davao del Sur. Sa Malalag naman tayo, which they produce mainly bananas, coconuts, and other vegetables na talaga namang titikman natin dito. Pero ngayon, tignan naman natin ang storya ng isang OFW na ginawa ng inspirasyon ng pagkakaroon at pagtatayo ng sarili niyang cafe. We have this morning, Sir Steve Andrin. Good morning! Morning, ma'am. Yan, Sir Steve, hindi po natin naririnig ang iyong boses. Baka po pwedeng, yan, okay na. Bati tayo, Sir Steve. Okay. Magandang umaga po. Good morning sa lahat ng nanonood. Magandang umaga, Sir Steve. Sir Steve, kamusta naman ho tayo dyan sa Davao del Sur? Maganda naman po yung weather dito. Medyo okay na po compared as to last week na medyo maulan-ulan. Kaya nga eh. Sir Steve, gusto ko lamang malaman, bilang nagtatrabaho sa hospitality industry, how was it, working with this industry at ano yung pinakamagandang experience natin dito? For me po, I've worked for the industry for 2 years na po, and the learning na malelearn mo, marami kang yung cultural differences. For me as an OFW po, you learn a lot of talaga mga traits ng ibang tao, your cultural differences, and yung napaka-fast-paced na learning sa kusina. Kasi I'm a chef po sa kusina po ako na belong. So medyo mabilis yung takbo. Exactly. And alam mo ba, Sir Steve, alam ko na ikaw din ay nagtrabaho nga po abroad. And how was it with the cultural differences, Sir Steve? Gaano ka-resilient ang mga Pilipino pagdating sa ganito? In terms of resilience, ma'am, napaka-adaptive nung Pilipino. Kasi marami pong sa pinanggalingan ko, marami pong nationalities. May African, may other Asians din. At marami ding mga puti, Europeans. Meron din kaming Amerikano. Kasi I work for a food hall, ma'am So marami pong kusina. Mga nasa 30 kitchens po yata kami. And lahat po yun multicultural at saka diverse yung nationalities.
At nag-uumapaw talagang talento ng Pilipino, Sir Steve. Kahit saan mahahanap ko, kahit sa kitchen, kahit saan pa yan. Sir Steve, sa tingin mo, oo, Sir Steve, ito nga at binuo natin ang paggawa mo ng cafe. Ano yung konsepto ng cafe na ito? I started the 21. Ano po siya, it was in the middle of the pandemic kaya medyo nung nagkaroon ng lockdown dito sa Mindanao, wala pang local transmission nun, ma'am, kaya medyo okay pa. Opo. Bale, take-out counter lang po siya kasi 'di ba malakas po yung alfresco noon kailangan outdoors yung seating. Yes. Minimum din yung capacity dapat. So, yun po. Kaya kinonceptualize ko siya na outdoor yung dining niya. Tsaka majority ng food namin dati, take-out lang. So, parang nag-a-adapt lang kami sa constriction ng government kung ano ba yung pwedeng gawin para ma-maximize yung sales or ma-maximize yung market. Exactly, Sir Steve. Medyo pabago-bago pa ngayon eh. Pero Sir Steve, ano naman yung payo natin sa yung mga OFW? Siyempre, Sir Steve, hindi po kasi lahat alam nila kung paano alagaan ang kanilang investment. Kayo ho, ano pong maipapayo natin sa mga kapwa OFW noon kung gusto nilang mag-start ng business? Anong payo nyo sa kanila? Ang payo talaga, ma'am, kailangan pagtiyagaan mo muna kasi hindi naman talaga agad-agad na magsasucceed siya. You have to take it slow. Yung mga investment mo, pahinay-hinay lang, huwag masyadong biglain. Tsaka saka ka mag-expand kung nakikita mo na kailangan na siya ng expansion. Pero pag hindi naman, kailangan paunti-unti. Ganun lang po. Kaya nga, Sir Steve, para sa akin, Sir Steve, kasi ang nag-i-ease na ang travel ngayon, pwede na po kaming pumunta dyan sa Davao. Imbitahin nyo naman ang ating mga manonood na itry ang inyong cafe. Sa lahat po ng nanonood, we're located po sa Davao del Sur. Medyo, kung may time po kayong bumisita, please do come. Certainly. Sir Steve, thank you so much for sharing us your story ngayong umaga. Thank you po. At ingat po kayo. Sige po, ingat. Talaga tayong mga Pilipino, kahit saan mahahanap nyo tayo because of our passion and hard work pagdating sa trabahong pinili natin. Kaya kung gusto nyo simulan ng isang bagay, sabi nga ni Sir Steve, it's going to be slowly but surely. Isa pa, magbabalik pa ang Morning Dynamic dito lang sa Morning Balitaktakan. Hello, good morning. PG Home Builders po. PG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Sa music ng batang 90s, narangali ng itrahan. Ang batang 90s filthy, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s.
Ito ang Morning Balitaktakan. Ayan. Nako, Friday na po. And bukas, weekend na kung saan man po kayo pupunta ay mag-ingat po tayo lagi. And huwag nating kalimutang sumunod sa health and safety protocols. And of course, you should check the requirements ng mga lugar na inyong pinupuntahan para naman po maging safe and sound ang inyong pagta-travel. Pero bago ang lahat ng yan, gusto ko po munang batiin ang mga nanonood sa amin sa Facebook, La Union, Pangasinan, and of course sa China Sea Agency, mga anak ni Mama Check and AE family dyan sa Bigo. Hello po sa inyong lahat. And hindi ko pa rin makakalimutan Tobilio and Mainot family. Team Tobilio, mag-iingat po tayong lahat. Oo nga, abot na rin natin ang Camarin, Caloocan City. Good morning, Sir Joshua. And also may bumati dito, Jonathan Rosario Ortega. Yan. Good morning, Luzon, sabi niya. And also, lalayo pa ba tayo? May mga viewers tayo dyan. Sa La Trinidad, good morning sa inyo. And international viewers natin dyan sa Taiwan at South Korea. Good morning sa inyo. Yan, dagdag ni Sir Josh. Advance happy birthday to my kuya. Happy birthday! Pahingi po ng cake. Ayan. Birthday mo ba? Birthday mo, te. Ayan, at binabati din natin ang mga nanonood dyan po sa Ilocos Sur and also dyan po sa Nueva Ecija. Good morning po. At babatiin na din natin, huwag nating kakalimutan ang ating mga beloved sponsors. Wow, Beloved sponsors. Sisimulan ko yan sa mga mag-weekend ngayon po. Pwede po kayong pumunta dyan sa Pugad Adventure Resort dyan po sa Pugula Union. At kung gusto nyo mapawi ang init ngayong summer, pwede naman po kayong pumunta dyan sa Batang 90s Milk Tea and also pasalamatan din natin Musar Music. Oo nga. At gusto nyo bang mag-reshuffle ng mga bahay-bahay dyan? Magpalit ng kurtina at magpalit ng furniture, ilaw at kung ano-ano pa. Hatid yan sa inyo ng TG Home Builders and at also NGCP. At syempre, ang ano nga ba yung isa? Ayun! Ayun nga. Siyempre, babatihin namin ang Baguio Country Club, kaya sana makabisita kami dyan ulit. And hindi ko po makakalimutan ang may kasalanan kung bakit malinaw na malinaw ang aking mga mata at hindi pwedeng makatakas kung sino man ang manluloko sa akin. Charot! Wow. Amaranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and ang nag-iisang pampawi sa mga sakit ng kalamnan o kung ano-ano man sa katawan, wala nang Sapaw! Yan! Ayun, oo. And to everyone that has been with us this week, maraming salamat po. Elera and Ethan, I love you, anak. Ang raketera at madiskarteng Mamshi Sheki. Ang inyong General Giant na nakasama sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. Ang nag-iisang Dora at Minion in the house. Napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. And magsama-sama tayo ulit next week dito pa rin. Ganito pa ring oras dito pa rin sa Morning Balitaktakan! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.